Arnau, Junjin. Nice one! Dito ka muna, papasok na ito mamaya. Balik ka muna dito. Ani A. Una pa ako nakipag, ikaw ba naglakas? Dahil yung dalawang binti ko. Anak ko pa dinalaw. Sa mga spa. Isang kilo. Anak ko rin dinalaw. Yan sila kumabrete.
Buti lang. Pare Jim. Ayaw niyo lumapit, patuin ko kayo.
isa't kalahati sa isa't. Dalawa. Ito ba? Dalawa lang. Wala yan.